Rubber mallet. Rubber mallet. Kung sa husgado, hindi yung kay hukom. Hindi pwede yung ginagamit ng mga hukom. Lupo yun ako na. Paano mag-install ng tiles, wall tiles? O pare, paano ba? Kumusta? Ayan, babad mo muna yung tiles para pag lagyan mo ng Nababad muna yung tiles. lagyan mo ng adhesive, dahil adhesive hindi niya agad i-absorb yung tubig, hindi siya agad matuyo. Mailalaro mo yung pag install mo ng tiles. Tama. Ayan. Kailangan ba madami pare ilagay? So, para yung face ng ano, malalagyan din yung mga ibang, siyempre yung palitada hindi pantay. Yan. Tapos punasan mo yung gilid para yung existing na mga natira sa may gilid hindi papatong na sa may tugtungan ng tiles. Ayan din. Ayan. Ayan. O ba't kailangan martilyo yun pare? Para mailubog mo yung Pwede ba akong gumamit ng ordinary martilyo? pwede rin yung kahoy. Ano? Eh yung metal na martilyo. Ay, hindi pwede yun. Madudurog lang yung tiles mo. Okay, so yan, dapat standard din yung ginagamit na equipment. Gagamit ka ng rubber mallet talaga. Okay, anong tawag dyan pare? Rubber mallet. Rubber mallet. Kung sa husgado, hindi yung kay hukom. Hindi pwede yung ginagamit ng mga hukom. Lupo yun ako na. Konting joke naman dyan. May joke ka ba dyan? Joke ko na eh. Pero yung kapitbahay namin nagtupuan sa atin kagabi. Ayan. O parang mali ata yung installation mo pare, bakit hindi pare-pares yung pagka-install ng tiles? Ayan, kung susundan mo kasi yung pattern, parang nakakaumay. Tignan. Okay. Kaya hindi ko na siya sinundan yung pattern para may iba naman. Para may art. May art. O so yan. O tips from sa ating expert. So dapat sa bagay subjective ang pagta-tiles. Ibig sabihin nasa sa inyo yan. Kung gusto nyo na yung pattern niya is repeating, pwede rin. Kung gusto nyo yung pattern niya every other tile, pwede rin. In my case, ito gusto ko yung ganyan. Is gusto ko yung pattern ay hindi nag-uulit. O nag-uulit man, meron siyang ang tawag dun pare, meron siyang leaf, nagli-leave siya ng isang pattern. So okay na ba yun pare? Simula ka niya.